heartfelt messages alang sa mga motigi sa NCAA Finals gikan sa ilang mga pamilya atong sayron pinaagi ni ining report. Gozum with a cleanup job. And Will Gozum has all 5 points. Kauban sa pagkaatleta ang adunay mga supporters. Apan alang nila ni Kurt Rayson o Kyle Tolentino sa Letran Knights, ingon man nila ni Jimboy Pasturan o Gladys Lipalam sa Binil Blazers walay makalabaw sa suporta nga gihatag sa ilang number 1 fans, ang ilang mga pamilya. Simula't simula pa hanggang sa elimination doon, sinuportahan ko yan. Nagpo-post nga ako sa, hindi ko tuwing may laro yan, pinopost ko yan, manalo man matalo. Talagang supportive ako sa anak ko si Kurt. We make it a point na manonood kami ng games, lalo na yung wife ko. Talagang wala yata namimiss yung na-games yung wife ko eh. Ako naman, pagka yung nakikita ko yung mga laro niya sa bahay, tinuturuan ko ng mga konting mga tips, binibigyan natin ng mga tips para makadagdag sa play niya, sa paglalaro niya. Kulbaan ka, makulbaan ka, labi na yun, mag-ayo yan doa, basta makalayat-layat. Labi pag ligas kayo doa? Ligas kayo doa, pare atong kuan, game 2, ligas kayo doa. Sus, usay di na ko katingog. Labi na ni ining Game 3, syempre dapat present. Bali sa Game 3 naman, suportahan namin yung anak namin, makikita lang kami baka siya ay ganahan o lalo pa siyang gagaling sa NRS. Manonood ako talaga ng live sa Game 3 sa Inaris Center. Akala ko makukuha na lang yung Game 2 doon sa Araneta eh. Kaya nag-extend ako ng leave ng 1 linggo. Ayusin mo yung unang-una pag-aaral at ang paglalaro. Sana maabot mo yung pangarap mo na sinasabi mong matulungan mo kami. Proud ako sa kuya ko kahit maliit siya, narating niya ang kanyang pangarap na makalaro dito sa Manila. Kung gusto nga, kanang usa siya mo exit sa iyang school, nga naagid siya ay kuan, kanang legacy. Umingon ko nga mo, suporta lang minimo, o suporta mis imong basketball, pero ako lang yung ihangin nimo nga makagraduate ka. Itubag siya sa unay oy, mag-graduate ko kay ako na lang guwa makagraduate mauwaw ko. Wish ko kay Gladys, kay Noy, kahit dapat wag niyang makalimutan ang Panginoon unang-una at kahit ano man ang kanyang marating, wag siyang magbabago. Kyle, sa darating na Sunday, bigay mo lahat pagka nagkaroon ka ng chance na makatulong sa team mo. Bigay mo yung lahat, ipanalo mo yung team mo. Duha ka tulog na lang, do or die na. At ang iyang Game 3 sa NCAA Season 98 Men's Basketball Finals sa GMA ug GTV karong Domingo. Uban ni Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.